Para tayong bongga. May bisita. Hala, hikay dito, hikay doon. Hikay ba? Ito talaga mga YouTuber. Palagi na lang magsabi ng mga Good morning, Philippines! Lagay ko kayo dito. Good morning, guys! It's snowing outside. Ngayon, guys, pabalik-balik na naman tayo dito. So, ngayon, andito yung PS4 ko dito. So, ngayon, gusto ko ditong ma-space dito. Ma-space. Ilagay ko dito sa likuran itong PS4 kasi ang lucky, guys. Today, guys, it's Friday. At saka, yung snow sa labas is grabe, since last night pa pala yung nag-snow. Pasensya na guys, saka ko lang kasi, early pa, anong oras na? 8:37 na ng umaga. And, hindi pa ako nag-ready. And punta ako sa baba. Punta ako sa baba mamaya. Okay guys, so ito ngayon, ito muna yung arrangement ko. Well, maybe this is gonna be my final arrangement guys kasi kapag may mga gadget talaga, may mga wires. Look, tignan nyo, wires. Makalat sa likuran. I don't have a choice kasi yun, pinaano ko yung mga wires dyan. Ito yung mga wire, ito yung mic na hindi ko nagagamit guys. Ano siya? Snow blow. Yung snow blow. Guys, tignan nyo guys. May towel dyan guys kasi gusto ko makaupo na hindi maginaw yung upuan kapag naka-short ako. But anyway, tignan nyo yung ginawa ko guys. Kasi ito kasi siya guys. Naglagot ko guys na kasi ang taas ng wire and then kahit saan-saan lang siya nila dito at saka parang ang bulky naman diba. So nilagyan ko chopstick po ito guys. Look, chopstick. Nilagay ko dyan. Easy lang kukunin ko doon. Ilagay kapag naglalaro ako. Katawa. Ay, tuya ng tuya. Tuya. Hi guys. Ay, nalingaw akong tanaw sa TV guys. The Price is Right! Oh no, not The Price is Right. Who? Ano yung title na yan? Nanonood ako. Ito si Dimples, guys. Kanina pa ito, guys. Iyak na iyak. Naghihintay, look. Nakatingin na lang sa akin. Gusto niya. Dimples, enough! Enough, baby, enough. We have a papaya here. And we have to panitin it. Yes, panitin natin. Tignan natin kung ano ba tong ito. Kung kaya ba nito. I-peel. Ay, okay naman pala. Hindi naman pala mahirap. Ito na lang yung gamitin ko. Okay pa siya, di ba? Papaya, papaya, ya papa. Ang laki nito, so. Ito, wala oh. Wala pa. Sarap yan. Meron akong sasabihin guys ba, di ba maraming magsabi na, Filipino is the nicest people in the world. Huh? Alam nyo, ito yung, ganyan yung mga pinagsasabi ng mga talaga namang very accommodating naman tayong mga Pilipino, no? Kahit tayo, yung may mga attitude tayo. Pero pag mabisita talaga tayo, aligaga sa pag-asikaso. Ganyan tayo ba? Very mag-accommodate tayo, ganyan-ganyan. So, parang nasa lahi na natin yung ganyan, kahit walang pira, aligaga sa tawag nito, sa pag-asikaso ng bisita. Pero alam nyo, tayo talagang Pilipino, naniniwala naman ako sa ganun. Kasi dahil tayo mga Pilipino, kahit kriminal ka man, kapag may bisitang pumunta sa bahay mo, asikasuhin mo talaga. Kapag may bisita tayo, di ba? Ang natin, oh my God, para tayong bongga, may bisita, hala, hikay dito, hikay doon. Hikay ba? Nagluluto dito, nagluluto. Hala, hinog na yun talaga siya ba? Tamis na, guys.
Kunin lang natin tong liso. Hindi ako mahilig sa papaya talaga. Gusto ko lang yung hilaw or lutuin. Yun. Yung hilaw ba? Ayaw ko yung hinog. Iwan ko, guys. Ayaw ko yung sobrang hinog. Okay lang ito kasi may pagka-crunchy pa. Matamis-tamis. Yun. Pero kapag hinog na hinog talaga, may mga tao talagang gusto-gusto nilang papaya. Yes! Andito ako. Andito talaga ako, guys. Hindi ako nawawala. Anyway, so katatapos ko lang nagmukbang. Ang sarap ng minumukbang ko is yung, yung okra at saka ginisa. Stir fry with eggplant, and then nagpreto ako ng buwad, dried fish. Yung tongsoy ba, yung herring ba yun? Ang sarap niya, guys, grabe. Yung dried fish na yun, for some reason, hindi talaga siya masulti. Hindi siya masulti, kung sa Bisaya pa. Hindi siya magtuking. Masulti. Binali ko lang yung lahat. You guys, if you wanna do something, guys, if you wanna support this channel, please subscribe and like, guys, please. Ginoo ko. Kung yung iba pa dyan, ay nako. Ito talaga mga YouTuber. Palagi na lang magsabi na mga, please naman, subscribe and like naman kayo. Yun talaga yung buhay, guys, ay. Transfer natin dito. Yung kumakain ka ng dried fish ba? Ang mangyayari is yung kamay mo kapag hindi mo hinugasan ng grabe or sakto na nangangamoy pa rin. Kahit nang hugas na ako ng pinggan, kahit ano pang ginagawa ko, andito pa rin. So, kailangan ko mag-wash again. And I will be right back. And guys, yeah, I'm gonna edit a video and then I will see you later. And I'm happy na nakamukbang na ako. Nakatapos na ako ng 2 video today. And I will see you later. Bye. Hi daw, Yang. Hi! Nawala man si Mayang. Naka-vlog lang gani ko. Nawa. Huwag naman magkapal eh. Hi ba? Hi. Ako ang kampay po. Lain kayo ba? Nga nung di man makita imong naong. Uy, natabunan man sa ako ang kamera. Natuwad. Natuwad-tuwad. Tingog yang. Hi. Siya yung babaeng pakan, guys. Ayaw ba yung pagkaulog ka? Siya yung babaeng pakan. Di ba maklaro ko di mo naong good? Huwag mo gawin eh. Sige na lang, oy. Bye na lang, oy. Hi, guys! I'm here. My God, nakatulog ako dito kanina. Nagkipag-usap ako sa kaibigan ko. Sabi ko, matulog muna ako. Kasi yung tiyan ko, guys, sumakit. Ngayong araw na yon yung kinain ko yung papaya. And then kumakain din. Hala, guys, ito. Maba na talaga. Hi, guys. Meron na akong mga wrinkle dito. Oh, dami. So, yun. Nakatulog ako, guys. And, yun. Ganina, guys. Oh my God. Nag-ano talaga ako, guys. Nag-diarrhea talaga yung ano ko, guys. Yung tiyan ko is grabe. Grabe. Tanggalin ko tong lipstick ko. Yung pangit. Yung papaya na kinain ko kanina is, ano siya. Parang, yung tiyan ko hindi masayaan because dahil kumain ako ng talong, yung prito, and dried fish. Hindi ko alam bakit. I need to take off my lipstick. Ang pangit ko, guys. Oy, pasensya na, guys. Oy, parang ang pangit ko. Ang pangit. Anyway, so yun pa. Kainin ko tong mga pussycats. At saka dog shit. Dog shit. Tignan nyo naman yan. Kapag makaupo talaga, naka number 4 yan. Kung sa tao pa, naka number 4. Hi, Rox. Do you want dada? Where you going? Do you want dada? Where you going? Where you going? I love you. I love you, tudu-tudu. Love you, tudu-tudu, Sabado at Linggo. I love you, tudu-tudu, Sabado at Linggo. Ikaw pa rin ang langit na nagkalaga.
Sit up. Sit up. No, sit up. No, sit up. Sit up properly. Ay, nako. Sit up, Misty. No, you don't guys don't wanna sit up. Okay, I'm going upstairs. I'll be right back. Hindi na ako kumakain ng dinner, guys. Kasi alam na ano yung naramdaman ko. Parang busog ako palagi. After na lang nagmumukbang ako, busog. Anyway, guys, 9 o'clock na ng gabi. Kunin ko lang yung charger dun sa baba. I don't know kung andito siya. Yeah, I think it's here. Yung lights, yung anek-anek. Yep, andito siya. Off ko lang tong light and then I will see you upstairs. Tatanggalin ko rin tong makeup kasi para ready na to bed time. Yan. Uy, kailangan kong bigyan. Wag na. Ang daming mga laro-laro guys sa guys. Sa PS4. Naglalaro ako. Ang daming laro na pwede mong laruin na yung gusto mo. Pero, ang mahal. Ang mahal kapag kapag maglalaro at saka gusto mong bilhin yung nilalaro mo, ang mahal. So, meron naman silang mga free. Hindi naman masyadong yung hindi naman masyadong tawag nito. Masyadong okay yung laro. So, hala guys, ano to? Ang dumi. Ay, ito yung umiyak ako. Merong dito. Umiyak ako kanina. Ay, sus guys, dahil lang sa guys. Yung dahil lang sa yun. Yung iyak-iyak ako dahil lang sa nakikita ko sa TV, guys. Ganun ako, guys. Pag may tinitignan ako, and then yung tinitignan ko is nakakatouch, naiyak ako, naiyak. Kapag umiiyak yung tao, iyak din ako. Ganun ako, guys. Pag may makita akong umiiyak, umiiyak din ako. Ano ako? Sundugira. Kung sa Bisaya pa, sundugira ako, guys. Sundugira ako, guys. Uy. Mahilig makisali ba pag may umiyak? Chargeable ito, guys. Nan. Tama na, sakit. Kanina talaga yung tiyan ko, guys, is hindi ko mapigilan yung sakit. Yung tiyan ko kanina, guys, just grabe. Kurrrr, parang manok na hinihikay. Parang manok na hinihiwa. Ay, ginao ko. Ang sakit. Hindi naman ako sa bathroom. Hindi naman wala namang lang talaga siya masakit. Nagalit yung papaya, guys. Dahil sinundan ko ng okra. Natawa ako kanina.
Natawa na, nakatulog talaga ako sa sakit, guys. Nakatulog ako. After talking to my friends sa laro, nakatulog talaga ako as in. Dito na lang, guys. I-end ko na tong vlog para makatapos na ako sa mga ginagawa ko kasi mag-i-edit ako, guys. Thank you guys so much for watching. And time check, it is 9 o'clock na talaga, 9 o'clock. And thank you guys. I will see you guys in my next one. I really, really, really appreciate sa time ninyo. And then, I have a bad news. It's gonna be snowing the whole weekend. Today is Friday. So, it's gonna be snowing tonight, midnight. So, that means tomorrow, early morning, it's gonna be a lot of snow. And it's crazy because Tommy cannot come here Monday. And I cannot get out if I don't clean my driveway. So I will try my best to plow or to shovel our driveway because kung hindi ko siya gagawin, hindi talaga ako makalabas, guys, as in. But anyway, guys, thank you guys so much for watching. Sa ulitin next time ulit, guys. I appreciate it. Bye!